Magandang umaga po mga kapatid, mga kapanalangin. Ito po muli ang inyong kapatid at kapalingkod kay Kristo, Ray Ortega, nag-aanyaya sa inyong samahan ako sa pagbubulay ng mga salita ng Diyos mula dito sa CLJC Lumang Bayan, Calapan City, Oriental Mindoro, Philippines. Ang mga salita ng Diyos ay bukal ng karunungan, kalakasang espiritual at kapanatagan sa gitna ng mga problema at panganib sa buhay. Tunay itong mabuting gabay sa pamumuhay ng tao. Nilalapit tayo ng aklat na ito sa Diyos upang mapuno ng kanyang karunungan sa ikapapanuto ng ating pamumuhay. Kapag ito po ang ating gabay, nakakasigurado po tayo na hindi tayo maliligaw at higit sa lahat malalayo pa tayo sa katiwalian at kasamaan. Kaya magpapatuloy po tayo ngayong umaga sa ating pagbubulay dito sa huling kapitulo ng unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Kapitulo 16. Ngayon po ay December 8, 17 days na lang, Pasko na. Kahit na siyempre malaki po ang pagbabago kaysa karaniwang mga Paskong pagdiriwang na ating uh, naranasan. Gayun pa ang Diyos ay palagi may kontrol at dahil sa ganyang katangian ang ating Diyos, magpapatuloy ang ating mga pagdiriwang kahit maaring may may ibang mararagdag at mayroong mababawas na mga katangian. Nasa mga pangwakas na bahagi po tayo nitong kapitulo 16. Gayun pa man ay patuloy ninyong makikita na tulad sa isang ama na nagbibigay ng na mga huling tagubilin sa kanyang mga anak, ang naging panimula ng may kahabaang pangwakas ni Apostol Pablo dito sa sulat na ito. Mababakas ninyo sa kanyang pananalita ang marubdob na pagnanasang masumpungang nagpapatuloy at nananagumpay ang mga mananampalatayang Corinthians. Corinthians. Tatlong anyo ng attitudes ang nais niyang maging tugon ng mga Corinthians sa hamon ng pagpapatuloy sa kanila pag, sa kanilang paglingkod sa Diyos. Basahin po natin ang mga talatang 13 hanggang 14. Ito po yung sinasabi ni Pablo sa mga Corinthian believers. Maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang kayo at magpakatibay. At ang lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Maging handa kayo. Yung pagiging handa ang unang attitude na hinihingi ni Pablo na ibihis, igayak ng mga Corinthian believers. Ang pagiging handa ay isang klase ng attitude sa ating pag-iisip. Kung kailan palagi tayong gising at umiiwas na mapalagay loob, hindi gising physically, gising intellectually and uh, uh, emotionally. Umiiwas tayo na mapalagay loob laban sa isang kaaway na hindi mo alam kung kailan sasalakay dala ng matinding panganib. May pagkakahabig ito, bagamat hindi parehong pareho, kapag ka may mga babala ng mapapanganib na sitwasyon, kagaya ng sobrang lakas na bagyo o kaya ay lindol, na ang tao ay kaunti lang idlip lang ang mga tulog dahil naghihintay sila ng maaring ikapahama kung hindi silang hindi handa. Ganyan yung klase ng attitude na nais ni Pablo na ipamuhay ibihis ng mga Corinthians. Alam po kasi ni Pablo kung gaano kapanganib na masumpung ang hindi handa ng isang malupit at mabagsik na kalabang kagaya ni Satanas. Higit pa ito sa malakas na bagyo o matinding lindol. Alam ni Satanas na mahirap kalaban ang isang mana ng palatayang laging handa. Kaya, pag malakas po kayo at nananagumpay, tahimik lang si Satanas. Pero asahan ninyo ang kanyang waring pananahimik. Minsan naman ay isang efektibong paraan upang magbaba tayo ng ating guard. O ang isang mana ng palataya ay magbaba ng kanyang guard. At sa sandali na mababa ang kanyang spiritual alertness, ay kagiat namang siyang sasalakay at halos hindi siya nahihirapang ibagsak ang nasabing mana ng palataya kahit dati na siyang nananagumpay. Ganyan po hanggang ngayon ang ating paikipaglaban. Kailangang manatili tayong alerto at mapagmasid sa iba-ibang pamamaraang ginagamit ng kaaway para hindi tayo napaglalalangan. Pangalawang bihis na attitude ay yung magpakatatag. Magpakatatag sa inyong pananampalataya, ito yung kanyang tagubilin. Ito naman ay pagtitiwala sa lahat ng attributes ng Diyos sa pangangalaga sa kanyang mga anak. Maaring hindi naman kayo nakakalingat. Gayun pa ay uh, Maaring ang ating isip naman ay maudyukan magduda sa attributes ng Diyos na pangalaga tulad ng kanyang pag-ibig, katapatan sa pangako, kapangyarihang magligtas at mga laga at ganon din ang maglaan para sa atin to provide ng iba't ibang mga pangangailangan. Maaring alert na alert tayo. Pero pwede tayong pagdudahin ng kaaway sa ganito namang aspekto na ng ating Diyos. Kasama sa mga ito ang sakit o karamdaman, pagpapahirap sa ating kabuhayan at ikabubuhay, kagaya ng mga sobrang ulan, baha, sumisira sa mga pananim, kabuhayan, kabahayan, at minsan pati buhay. Kagaya ng ating naranasan dito sa lugar ng mabuhay, Socorro, at dito sa dako ng Nauhan sa may Balansig, hanggang dyan sa may San Agustin at Victoria, uh, malawak at iba pa mga lugar na hindi na nababalita. Ito yung mga bagay na pwedeng gamitin ng kaaway para panghinain ang ating pagtitiwala sa kakayanan ng Diyos na pangalagaan ang buhay at ikabubuhay ng kanyang mga anak. Isa, idagdag mo pa dyan ang mga kondisyon tulad ng mga kondisyong nagsasapanganib sa ating mga trabaho, pagkalugi sa mga pamumuhunan, mula sa mga pagbubukid hanggang sa higit na malalaking pamumuhunan sa pangalakal. Kasama pa rin po ang mga pagkasira ng mga relasyon, sa iba-ibang dahilan. Relasyon sa mga binamahal, relasyon sa mga kapwa-tao, relasyon sa kung kani-kanino na uh, dati maganda at nakatutulong sa sa buhay at sa pamayanan. Wala pong katat, walang katapusan po ang mga avenues o pamamaraan na maaaring gamitin ng Diablo para lamang maudyukan tayong huwag magtapat o kaya maudyukan tayong hindi nagtatapat ang Diyos sa kanyang mga pangako sa atin. Hanggang sa kumagat tayo sa kanyang mga pain na atin namang maaring ikabagsak. Pangatlong bihis na, na inihiling ni Pablo ipamuhay ng mga taga-Korinto ay maging matapang kayo. Ang maging matapang laban sa kaaway na Diablo ay kailangan po natin sa oras ng paikipaglaban. Hindi po tayo maaring maging mabait sa isang kaaway na sinisira tayo ng walang kaawa-awa. Kailangan natin maging buo ang loob na alisansya ng kapangyarihan sa buhay natin. At huwag bumigay kahit gaano kabibigat at katitindi ang mga bayo at pagpapahirap na kaniyang ginagawa dahil ang pagsuko sa kanya, sa kanyang mga pagpapahirap ay katumbas ng pagpapatiwakal na espiritual. Laging isipin po natin na si Satanas sa ay isang kaaway na hindi bumubuhay ng kaaway. Kaya mas mabuting nakatayo at lumalaban sa buong panahon ng kanyang pananalakay. Ang tapang ng isang mana ng palataya ay nakikita sa kanyang giting na magdala ng mga sugat at latay na likha ng mga pag-atake ni Satanas. Mapapansin niyo po, na din ang tagubili ni Santiago, ni Santiago na Apostol Santiago. sabihin niyang labanan ninyo siya at tataka siya sa inyo. Labanan din siya ang Diablo at tataka siya, Santiago 4.7. Hindi po tumatatag si Satanas sa mga matapang na lumalaban sa kanya. Nagamit ang salita ng Diyos at ang buhay ng Diyos na ibinigay sa kanila. Ganyan po yung mababasa ninyo. Bagamat din natin babasahin ngayong umaga sa 1 Pedro 5.8 hanggang 11. Na kailangan nating lumaban. Dahil ang lumalaban sa Diablo ang nananagumpay. Sa lumalabang manan ng palataya, sa bigkis ng Diyos, wala pong panalo sa si satanas sa kanilang mga buhay. Isa pang bagay ay yung hiling niya na magpakatibay ang mga mana ng palataya. Ang katangian pong ito ay kombinasyon ng ating isip, damdamin at lakas ng katawan na naninindigang hindi bibigay sa gawa ng kaaway. Kahit gaano pa kalalakas ang mga patama ng kaaway sa atin. Si Job na po marahil ang may ang pinaka supreme na halimbawa natin. Na sa kabila ng pag-ubos o pagkaubos ng lahat-lahat sa buhay niya, maliban sa katawan at hininga, ay hindi talaga sumuko sa mga gawa ni Satanas. Hindi naman po pinapayagan ng Diyos na lahat ay makaranas Una sa lahat ay mangyari ang nangyari kay Hob. Gayon man ay palaging mabuti at tama para sa atin ang maging matibay sa ating pundasyong pananampalataya sa panahon ng mga pakipagtunggali sa kaaway na Diablo. Ang hamon ni Pablo sa mga Corinthians at para sa atin ay hindi lamang po sa mga personal na pamumuhay kundi sa ating pangkalahatang ginagawang paglilingkod sa Diyos sa pamamagitan ng iglesia ang ating kinabibilangan. Maging handa at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Maging matapang kayo at magpakatibay sa inyong paglilingkod sa Diyos o sa ating paglilingkod sa Diyos at sa mga gawain ng kanyang iglesia. At sa dakong huli, gaya ng lagi po niyang hinihiling, lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Habang may pagmamahal ang ating paggawa, na ibig sabihin, pagmamahal sa Diyos una sa lahat at pagmamahal sa mga kapatid. That's how we define yung love na sinasabi ni Pablo dito. Hindi po mananaig ang diablo sa atin. Ulitin ko po kasi mahalaga ito sa akin at sana'y maging mahalaga sa inyo. Habang may pagmamahal ang ating mga paggawa, ng ibig kong sabihin pagmamahal sa Diyos una sa lahat at pagmamahal sa mga kapatid, hindi mananaig ang jablo sa atin. Pag-ibig lang po ang motibo na nakagpapahina sa jablo sama-sama. Kaya habang may pag-ibig nating ginagampanan ang ating mga tungkulin, na alisan ng lakas at kapangyarihan si Satanas sa atin. Dahil ang lahat ng gawaing inyong ginagawa, ating ginagawa na may pagmamahal ay mga handog sa Diyos na ikawawasak na mga gawa ng diablo. Bakit po? Marahil ay maitatanong ninyo. Ito'y dahil po ang tunay na pag-ibig ay katangian lamang na Diyos ang tunay na natagtataglay. Ulitin ko po. Dahil ang tunay na pag-ibig ay katangi ang Diyos lamang ang tunay na nagtataglay. Wala po si Satanas niyan. At yan po ang kanyang pinatunayan sa, sa krus nang isugo si Kristo na sumunod hanggang sa kanyang kamatayan sa krus. Siyempre po, siya ay nabuhay na muli at hindi na namatay at hindi na mamamatay. Di na po nakapagtataka nang iutos ni Pablo sa mga gustong maglingkod ang ganito. Kung naalala nyo ang unang Korinto 14.1, pagkamit ninyo ang pag-ibig or follow the way of love. Ang pag-ibig po ang magpapasakdal o will make perfect sa ating gawa sa harapan ng Diyos. At yan ang hindi kaya ni Satanas. Kaya kung gagawin natin na may tunay na pag-ibig sa Diyos ang mga bagay na ating ginagawa at pag-ibig sa mga kapatid, walang halong pretense, walang makasariling layunin, kundi ang mapapurihan ng Diyos, hindi po mananagumpay si Satanas sa ganyang klase ng kapulungan. Ngayon po, mula sa mga pangunahing kasama sa kanyang team, ay bumaling naman si Pablo sa iba pa na maaaring hindi kasing gifted ni Timoteo at Apolos. Ngunit kailangang kilalanin o ipagtagubilin. Sabi po niya sa talatang labindima, Mga kapatid, alam ninyong ang sabahayan ni Estefanas ang unang nakakilala sa Panginoon sa Akaya at itinalaga nila ang kanilang sarili sa paglilingkod para sa mga hinirang ng Diyos. Nakikiusap ako sa inyo na kayo'y pasakop sa mga tulad nila at sa sino mang kasama nilang nagpapakahirap sa paglilingkod. Binanggit po ni Apostol Pablo ang sambahayan ni Estefanas. Hindi lamang po Estefanas, ang kanyang asawa at ang kanyang buong sambahayan. Sila po yung mga unang nakakilala sa Panginoon sa paungunan ni Estefanas sa lugar ng Akaya, unang Korinto. Kalimitan po ang mga unang nakakilalas o tumanggap sa Panginoong Haso Kristo sa isang lugar, lalo na sa lugar ng mga wala pang mana ng palataya. Ang tumatanggap o nakakaranas ng pinakamalulupit na atake at parusa ni Satanas. Kaya ang paggamit po dito sa sambahayan ni Estefanas bilang halimbawa, ay isang magandang ehemplo kapag sila'y nababanggit na mga nakapagpapatuloy na matatag. Ika nga po he graduated with honors. Kabilang po siya sa mga nagtalaga ng kanilang sarili sa paglilingkod para sa mga hinirang ng Diyos. Mga kapatid, misan hindi natin namamalayan. Ngunit, iyong maliliit na pananagumpay natin dahil sa ating pagsisikap sundin ang kalooban ng Diyos ay gumagawa ng malaking impact sa buhay ng mga taong nagmamasid sa atin yung paraan na iyong dinadala ang mga pagsubok at mga kapaitan sa buhay na may galak ng Panginoon ay lakas na hindi mo namamalayang dumadaloy sa buhay ng mga taong nakakalapit mo, nakasama mo ng malapitan at nagmamasid sa iyong pamumuhay. Maaring hindi ka agad sila manampalataya at magbigay, magsuko ng buhay kagaya mo sa Panginoon. But nevertheless, yung patutuong iyong ipinapakita sa kanya kagaya ng buhay ni na Estefanas ay maaring gamitin ng Panginoon isang panahon sa buhay ng mga taong ito nalihimong naiimpluensyahan para sila'y maging mga kapalingkod ng Diyos. Kaya naman po, pagdating kay Estefanas, ipinapakiusap ni Pablo sa mga taga mga Corinthians na sila'y pasakop kasi leader na rin po si Estefanas sa mga tulad nila at hindi lamang sa kanila kundi sa sino mang kasama nila na nagpapakahirap sa paglilingkod. Ang mga tapat po na naglilingkod ay mahalagang sinusundan natin dahil ito'y para sa atin ding kagalingan. Huwag tayong sumunod sa mga taong hindi naman tunay na mga lingkod. Sa mga taong kagaya na nagpagulo sa Iglesia ng Korinto na ang inahangad lamang nila ay mga pansariling pakinabang sa kanilang ginagawang paglilingkod. Sundan natin ang mga taong kagaya ni Stefanas. Ang totoo po'y didihira ang mga taong mag-aalay ng buhay ng walang pakinabang na material. Kaya sa mga tulad po nila natin matatagpuan ang mga tunay na kasangga at kaibigan sa iglesia. Itong mga tao na tunay na nagahangad ng ating kagalingan at pagtatagumpay sa gawain ng Diyos dahil nauna na nilang inibig ang Diyos at ibinigay ang buhay nila para sa kaniyang ministeryo. Nagpatuloy pa po si Pablo upang banggitin ang ilan sa kanila sa mga nakasama niya na binabagit niyang kagayang lingkod na Estefanas. At kabilang sa mga kagalakan ni Pablo ang mga lingkod na sina Estefanas, Fortunato at Akaiko na mga galing Corinto upang maging mga kaagapay ni Pablo. Sila po ayon kay Pablo ang gumawa ng hindi maipaglingkod at hindi magawa ng mga mana ng palatayang taga-Korinto kay Pablo ng panahong kailangan niya ang mga kaagapay. Sabi nga po ni Pablo sa verse 18, sila ang nagpasigla sa akin at gayon din sa inyo. Kaya may kita po ninyo na ang paglilingkod nitong Sen. Estefanas, Portonato, Takayko ay malawak sa mga lingkod at sa mga kapananampalataya. palataya pwedeng sabihin sa lahat ng mga kasama sa loob ng iglesia. Kaya pahabol po ni Pablo, pahalagahan ninyo ang gayong mga tao. Ano po ang sabi? Pahalagahan ninyo ang gayong mga tao. Sabi niya sa verse 18. Sino po yung gayong mga tao? Yung pong mga nagpapasigla sa mga lingkod at sa inyo sa panahon na nagiging mabigat harapin ang mga nangyayari sa buhay at sa ministeryo. Ang mga naglilingkod ng walang inaasahan o hinihinging kapalit, sila po yung gayong mga tao na binabanggit ni Pablo. Tingnan nyo sa inyong mga kinakabilangang kongregasyon, ang mga taong kagaya nito at suportahan po sila sa kanilang mga pagsisikap. palakasin natin ang kanilang loob sa pamamagitan ng inyong pagtulong ng buong makakaya. Palakasin din ninyo o natin ang kanilang loob sa pamamagitan ng pagpapasakop sa kanilang pangunguna, lalo na kung kitang-kita naman ninyong ayon sa mga salita ng Diyos ang kanilang mga pangitain at pinangyayari. Hindi rin po nakalimutan ni Pablo na sabihin sa mga Corinthians na may mga taong tunay na nagmamalasakit sa kanila. Sabi niya sa verse 19, Kinukumusta kayo ng mga iglesia sa Asia? Kinukumusta rin kayo ni na Aquila at Priscila at ng mga kapatid na nagtitipon sa kanilang bahay sa pangalan ng Panginoon. Verse 20, Hinukumusta rin kayo ng lahat ng kapatid dito. Magbatian kayo bilang magkakapatid na nagmamahalan. Alam po ni Pablo, ang magpapasigla sa mga taga-Korinto, gaya ng pangungumusta ng mga, ng ibang mga iglesia sa Asia, ng ibang mga mana ng palataya. Ngunit lalo na po, mula kina Aquila at Priscilla. At kasama pa yung mga kapatid na nagtitipon sa kanilang bahay sa pangalan ng Panginoon. Ang ibig sabihin po, merong house church o my church within the house ni Aquila at ni Priscilla. Ngayon, gusto ko pong inyong uh, tingnan na noted na noted sa listahan sina Aquila at Priscilla na personal na pinangalanan ni Pablo. Iilan marami po ang mga lingkod, ngunit iilan lamang itong mga pinangalanan ni Apostol Pablo. Ngayon ito po ang uh, notable dito. Kung napansin po ninyo sa mga gawa, particularly sa Gawa chapter 18 na makatagpo na mag-asawang ito ni Aquila at ni Priscilla, si Apolos, kapag po binabanggit itong couple, nauuna yung pangalan ni Priscilla, the wife. No, para pong parehong lalaki ano, pero si Akila po ang lalaki at si Priscilla ang babae. Sa mga gawa, nauuna si Priscilla tapos si Akila kaya ang maraming argumento ng kababaihan na talagang ipinaglalaban yung kanilang authority to preach ay si Priscilla ang nagturo kay Apollos. Pero kung napansin po ninyo dito, inuna ni Pablo ang pangalan ni Aquila bago ang kay Priscilla consistent sa kanyang turo on the need of male leadership in the church or the preeminence of male leadership in the church. Napakasipag po ng mag-asawang ito sa gawain ng Panginoon. Talagang mabuti silang magkasangga, partners. Kaya, ibinibili ni Pablo sa mga taga korinto na nararapat silang bigyan ng lubos na pagkilala. Hindi na mga plake na uso na sa panahong ito natin na binibigay, kundi nang ganap na mga pagsuporta sa kanilang mga gawain at pagtulong na mapangyari ang kani-kanilang mga adhikain. Nabanggit din ang ama kapatid na nagtitipon sa kanilang bahay sa pangalan ng Panginoon na nakikibati sa mag-asawa para sa mga taga-Korinto, mana ng palatayang taga-Korinto. Mapapansin ninyo na itong mag-asawa ni Aquila at ni Priscilla, bukod sa pagtulong nila sa gawain ni Pablo, kasi sila po ay kasama sa team, at kaya sila ay tumutulong sa gawain din ni Pablo, ay may pinangungunahan ding isang maliit na iglesia na nagtitipon sa kanila mismong tahanan. At yan po isang magandang palala sa atin na maaaring maging sentro ng gawain ang, ang inyong bahay, ang inyong tahanan sa inyong lugar para sa inyong mga kapitbahay para maging tagpuan ng mga naghahanap sa tunay na Diyos. Biblical po, nabuksan natin ang ating tahanan para sa mga tao para sa pag-ibanghelyo. Sa halip na pilitin nating dalhin sila sa mga kapilya, doon isama na kalimitang mahirap gawin at saka hindi masyadong mabisa kakumpara kakumpa, sa pagtitipon sa mga sa mga bahay. Higit na mabisa ang mga pagtitipon sa mga tahanan kaysa mga pagsasama ng mga tao sa mga pagsamba. Lalo na po sa mga taong hindi pahandang handang ma-identified na kasama natin. Ipinaabot din po ni Pablo ang pangumusta ng mga kapatid sa Efeso kung saan sinulat po niya ang sulat na ito. Si Pablo po ay nasa Efeso ng kanyang sinulat ang kanyang unang sulat dito sa mga taga-Korinto. Kaya sabi niya sa verse 20, hinukumusta rin kayo ng lahat ng kapatid dito. Sa dakong huli po ay sinabi niya, magbatian kayo bilang magkakapatid na nagmamahalan. Sa original po, ang ginamit dito ay magbatian kayo ng banal na halik. Ito'y bilang paalala kung anong atmosphere ang nararapat na nagahari sa isang grupong tinatawag na katawan ng Panginoon. Nabanggit ko po kani-kanina lang sa so original ay Magbati ang kayong may banal na halik. Naibig sabihin ay tunay na nagmamahalan. Kasi hindi lahat ng halik ay banal, kapareho ng hindi lahat ng pagkamay ay banal na pagkamay. Kasi may halik kagaya ng halik ni Judas. Mga halik na akala mo'y kaibigan, beso-beso, pero itinichismis ka, sa iba, sinisira ang ka. Ah, nakangiti pero hindi mo alam ay maaring lihim na kaaway. Yun yung uh, natural na galaw ng sanglibutan. Pero sa loob ng iglesia, wala pong puwang ang ganyang buhay. Kaya si Pablo ay palaging nanamambit, nananambitan sa kanila, namamanik sa kanila na magmahalan sila ng tunay na pagmamahal. Yan po ang nais ni Pablo makita sa iglesia ng Korinto. At Kasama ng panalangin ang kanila nawang pagsasamahan ay maging punong-puno ng pag-ibig at pagpapahalaga sa isa't isa. Ganyan din po sana sa atin, sa inyong mga lokal, sa inyong mga sel, sa inyong mga grupo sa na nagtatrabaho, magamat galing kayo sa iba, -iba mga sales and lokal, ngunit kung kayo ay magkakasama sa isang opisina, na magkaroon ng isang particular bonding ng pagmamahalan, pagtutulungan. Ang ganyan pong tanawin ay tunay na kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, gaya ng mababasa natin sa mga awit 133, 1, 2, 3. Dahil po, ang gayong grupo ang dinadaluyan na kapangyarihan ng Diyos ng kapangyarihan ng Panginoon. Yung pong grupong nagkakaisa, nagkakaisa ng punong-puno ng pagmamahalan at pagpapahalaga sa isa't isa, yun po ang grupong dinadaluyan ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya ganun na lamang napansin nyo yung panalangin at pagsisigat ni Pablo na madala sa ganyang kalagayan, pag-iisip at pamumuhay ang mga taga-Korinto. At sana tayo din po sa atin ating mga lugar, atin ating mga lokal. Dito naman sa talatang 21, ay nabanggit po ni Pablo na siya mismo ang sumulat ng pagbating ito. Anong kahulugan noon? Meron pa ba yung dagdag na espiritual? Misan po ang pagbati ay maaaring maging pakitang tao at hindi totoong-totoo. Ngunit alam nating sinadya ito ni Pablo na talagang sinulat niya kahit mahirap sa kanya sumulat dahil sa problema sa kanyang mga mata. Para sabihin, kung kilala ninyo kung sino ako, alam ninyong totoo ang mga sinabi ko sa pagbating ito. Paalala po sa atin na ating sikaping manatili ang ating integridad para hindi magduda ang ating mga kasama, lalo ang mga kapatid, na baka may pagkakataong hindi rin tayo nagsasabi ng totoong totoo sa kanila. In short, hindi natin puugali ugali ang mambola ng tao, lalo na sa mga kapatid. Ang magmahal sa Diyos na Panginoon ay pangunahing tungkulin ng tao. Ito po ang unang-una nating pananagutan, ang ibigin ng tunay ang Panginoon. Paninindigan po yan ni Pablo, kaya para sa kanya, hindi dapat masumpungan sa ating kakapulungan ang mga hindi tunay na nagmamahal sa Diyos. Alam ko po nga, Alma, ang mga hyper-grace na tinatawag ng iba o Talagang sobra ang kanilang diin doon sa biyaya. Na sasabihin nilang wala naman nakapagmamahal ng tunay sa Diyos. Eh hindi naman sinasabing mahalin mo ng perfectong pagmamahal ang Diyos. Dahil wala namang perfect sa atin. Pero sinasabi dito ay mahalin natin ng tunay ang Diyos. Kaya mariin po siya. Kaya sa verse 22, Paano nyo babaguhin ito? Ang sabi niya, sumpain ang sino mang walang pag-ibig sa Panginoon. Ngayon po, we may not love God perfectly, but God deserves the best that we could love Him. Yan po yung totoo. Kung hindi mo kayang ibigin ang perfectong pag-ibig ang Diyos, yung pinakamataas mo, pinakamalaki, pinakatapat, pinakamalakas mong pag-ibig na pwede mong iibig, ay dapat iibig natin sa Diyos. Kung hindi, we are in the wrong direction. Tapos po, sinundan ito ng panalangin ni Pablo, Maranata, ang ibig sabihin, dumating kanawa Panginoon namin. Dumating ka na wa na masumpungan mong tunay kaming nagmamahal sa iyo Panginoon. Sa pagdating mo na masumpungan mong kami walang ibang pinapahalagahan kundi ang pinapahalagahan mo. Dahil naniniwala kami sa iyo at binago kami ng iyong pag-ibig. The question is, are you ready when he comes? Ready ka ba pagbalik niya? He will come again. At umaasa akong hindi po tayo masusurprise. At huwag naman sana na masumpong ang hindi tayo handa dahil ibang mga bagay ang ating higit na pinahalagahan at pinagpapaguran. Sumain nyo nawa ang pagpapala ng Panginoong Asus, sabi niya sa verse 23. Anong mukha po ba ng, ng taong pinagpapala ng Diyos o ng ating Panginoong Asus Kristo? Sa tingin ko, kung tunay nating naiintindihan ang puso ni Apostol Pablo, sinasabi ni Pablo na ang taong pinagpapala ng Panginoon, una sa lahat ay natututong magmahal sa Diyos at magmahal sa mga kapatid. Nagiging handang sumunod at gawin ang kalooban ng Diyos. Hindi yung gumagawa ng mga gawaing religyoso pero hindi naman sumusunod at lalong hindi ginagawa ang kalooban ng Diyos. Yan ang problema po ng religion. Bagamat hindi natin may iwasan ang grupo dahil tayo talaga inilagay ng Diyos sa iglesia at ang iglesia ay isang grupo, ngunit yung pagkahulog sa mga ritual at pag-asa -pag sa mga ritual ang nagpapabulok ng ating pamumuhay bilang mana ng palataya dahil nakalimutan natin na ang pundasyon ng paglilingkod ay ang pagmamahal sa Diyos at pagsunod sa Kanyang kalooban. Ang taong pinagpapala ng Diyos ay naging kabigatan niya ng kanyang puso. Ang kaligtasan ng mga kaluluwa ng ibang mga tao. Kaya marunong din siyang magbahagi ng mabuting balita sa mga hindi paligtas. Kumusta po kayo mga kapatid? Nagpapahayag ba kayo ng mabuting balita sa mga hindi ligtas? O busy lamang kayo at marubdob sa mga nasa loob ng iglesia? Hindi po ganon ang direksyon ibinibigay ng Diyos. Now, lastly, sabi po niya sa verse 24, Sumain yung lahat ang aking pagmamahal sa pangalan ni Kristo Yesus. Sumain yung lahat ang aking pagmamahal sa pangalan ni Kristo Yesus. Yan po ang sulat ni Apostol Pablo. To me, it's just like saying, I love you all, but not all of you truly loves me back. Mahalin po natin bilang mga lingkod ang ating mga manggagawa. Sino man sila, kung sila'y karapat dapat maging lingkod, dapat nyo silang pahalagahan, tulungan, at mahalin. Kung naniniwalang lubos yung mga pinuno ng iglesia sa kanilang reputasyon, sa kanilang kakayanan, sa kanilang katapatan, at nakita niyo yung totoo naman ang mga katangian na yan gaya ng nakita ng mga nagtalaga sa kanila. Sila po'y karapat dapat na lingkod. Kaya dapat din natin silang mahalin at sundin upang kanilang madama na hindi lamang natin sila ina-appreciate kundi tinatanggap natin bilang mga alagad ng Panginoon na isinugo para sa ating mga kagalingan. Mga kapatid, dito po nagtatapos ang ating pagbubulay sa buong unang korinto. Labing-anim na mga kabanata lahat-lahat. At umaas akong pinagpala kayo ng Diyos, lalo sa inyong personal na pagbubulay sa mga aklat na ito. Personally, I was touched by God sa aklat na ito. Ang daming bagay sa loob ng mahabang panahon ng paglilingkod na hindi ko napansin na nasa aklat na ito. Kasi mga piling, mga talata lamang ang ginagamit. Ngunit nang kinailangang daanan ng lahat, din nakita mo na ang daming gintong kayamanang aral ng aklat na ito. Tinuruan tayo ako kung paano magpahalaga sa tao, ngunit lalo na kung ano ang hinihingi ng Diyos sa kanyang mga lingkod? Sana po, kagaya ko ay pinagpala kayo ng Diyos sa mga araling ito. At nawa marami pa mga tao na makakapanood, makakapag-evaluate ng mga salita ng Diyos sa pamagitan ng ating pagbubulay sa aklat na ito, ang pagpalain ng Panginoon. Sa mga kapapakulingkod at mga pastor na wala rin sa awang nakikinig, Misan na nung parang naiilang ako sa inyo kasi magagaling kayong mga pastor. Pero matama kayo nakikinig at halos lahat ng mga bulay ko'y sinusandan ninyo. Purihin po ang Panginoon sa inyong mga buhay. Kagalakan ko na maging bahagi ng inyong pagbubulay at kung may paglagong ginawa ang Panginoon sa inyo at pagmumulat, ang kapurihan ay ibalik natin sa Panginoon. Magpaputuloy po tayo bukas sa panibagong mga pagbubulay natin. At Lord willing, ating pong itutuloy yung pangalawang aklat na sinulat ni Pablo ay kalawang korinto. Pero papaalala ko po na marahil yung December 16 hanggang sa Papasgo ay uh, baka alas 4.30 po ang ating magiging bulay dahil sa hal Simula na po yan ang sambang umaga Kaya kung ano po yung sambang umaga Marahil yung po yung aking ilalive Kaya hindi lamang po ako ang maririnig ninyo Maging mga kapatiran uh, Babay at lalaki na pinagkatiwalaan Ay inyong maririnig Na magpapahayag ng salita ng Diyos Bagay sa mga paksa Na bagay sa kanila uh, Abot ng kanilang uh, experienceya At tigit sa lahat uh, pwedeng sabihin meron silang authority na magpahayag ng salita ng Diyos sa ganong bagay. Kaya pinapauna ko po patuloy niyo samahan bagamat starting December 16, 4:30 po tayo ng umaga hanggang 5:30. ah uh, yun na yung ating pagsambang umaga. Alam ko ang iba ay maaga ang pagsamba, alas 4, kaya um, okay lang po. Ah, uh, basta patuloy nyo kaming ipanalangin at patuloy tayo magpanalanginan, lalo na yung mga kapatid natin na nasa ibang lugar, nasa ibang bansa. Mga, may mga grupo din na pinapasahan ng mga, ng mga bulay at ipanalangin po natin sila. gayon pa man, siyempre, tinitimbang ko rin po yung mga bagay dahil hindi lang naman alang-alang sa atin sa nasa Pilipinas ang ginagawa ko yung pagbubulay, kundi sa mga kapatid na nakiki, nakikidama at nakikibahagi sa ating 24-hour prayer chain ang pagbubulay na ito. Kaya po muli, salamat ng marami at pagpalain tayong lahat ng Diyos sa umagang ito. Tayo po dumako na sa pananalangin natin sa ating bansa, sa mga may karamdaman, sa mga gawain at sa harapin pang mga gawain ng Iglesia. Sige po. Amang Banal, maraming salamat po na pinagpala ninyo ang aming bansa sa pamagitan ng pagdating ng Ibanghelyo sa amin. Ang amin lang pong papanalangin na matutunan ng mga tao yung tunay na pagkilala sa iyo at makakala sila doon sa tali ng relihiyon na naglayo sa kanila sa tunay na Diyos at sa tunay na aral ng aming Panginoong Diyos. Salamat po na maging ang aming mga pinuno ng pamahalaan ay patuloy mong gagabayan at ang higit sa lahat, amin pong hinihiling na inyong kahabagan na sila ipunuin ang iyong karunungan at pagkakilala sa inyo upang magawa nila ng tumpak ang kanilang buhay at panunungkulan dito sa lupa. Hiling po namin patuloy ang pag-iingat mo sa mga kapatid na mga frontliners, mga doctors, nurses, attendants, mga drivers, utilities, lahat sila na involved sa gawain ito. Pakaingatan niyo po sila. Maging yung aming mga ibang frontliners sa pulis, sa militar, sa mga civic servants, Lord, aming panalangin, ingatan din po sila upang hindi sila makapagdala ng hawa sa kanilang mga tahanan at sa kanilang mga komunidad na kanilang ginagalawan. Pagpalain po ang mga gawain na pinagkatiwala mo sa iyong mga anak dito sa buong kalapan, uh, sa buong Mindoro, sa kabuan, Panginoon, at sa ibang mga lugar ng Luzon kung meron saan kami magawain. At ganoon din ang ibang mga grupo. Ang hiling po namin, pagpalain sila na maabot yung dapat maabot, ngunit maabot sila ng tunay na ebanghelyo at na hindi ng adulterated na gospel na kalimitang naririnig namin sa ibang mga preacher na akala nila'y totoong-totoo yung kanilang mga pinapangaral. Lord, aming panalangin po, na tunay na ang iyong salita, ang magpalaya, sa bawat isa na tinatawag mo. Kagaya niyong sabi, yung katotohanan ang magpapalaya sa mga taong tinatawag mo. Ngunit hindi ito basta katotohanan, Panginoon, kundi ito yung katotohanan na ikaw ay namatay para sa amin para maligtas kami at magkaroon ng paikisama sa iyo at sa Ama. Maraming salamat po, Panginoon, na kami ginabayan mo at lahat na nakimigay yung umaga. Dalangin namin ang saganang pagpapala sa kanilang lahat at tulungan mo sila na gamitin ang wasto sa paraang kalugod-lugod sa iyo. May pagmamahal sa iyo at sa mga kapatid ang mga pagpapalang kanilang tatamuhin at natamo na sa araw na ito. In Jesus' name, Amen. Muli, maraming maraming salamat po mga kapatid sa iyong pakikinig. Um, Mula sa iba bang mga lugar, sa buong mundo, salamat po sa Panginoon na kay kasama namin. Pagpalain po kayo lahat.